Bike ko ta mga bay, no? Sa view, there is a province of Davao. This is a very nice. Very nice. Let's go. Very nice school. Okay, happy Mother's Day. Advance happy Mother's Day. Dear Mom, I know I'm your favorite. Ay, nindot man no. No, nindot to. Ano, nigulit. Di na putang speakers. Nigulit. Di na putang speakers. Wah, Mama. Hmm. Di ba nag-ulit mo anak maneg? Diari kayo punta lingkod. Oh, sa duaan. Na, ang galayo. Lagat kung gusto mo yung anak mo. Hmm. Ay, balay. Hmm. Puntaw lang mo di ba kay para murag kuyog mo sa muang biyahe. Biyahe Pilipinas. Doon kami sa Panapo. Niyagi kami sa buhangin. Una ko na ko ani. Hindot kay Bio. Aman. Kaluginan, kasagingan. Mama, hindi ka sa kusik noon. Ano? Ano? Ayun lang yun. Hindi ka pinagkikuhan ko. Wala siya kabantay. Oo na. Matilis mga bay, matilis louds baboy.
Tulog, Jill. Ha? Tulog. Ikaw bigay ko sa cellphone mo. Dapat nagtatag sa Lang, lang. Dari gantayin sila. Ha? Gantayin sila. Ina. Bakit ba kailangan ng pag-iwalis? Dali na. Kaya, ikaw. Sila kabalong na ikaw doon ni kanila. Dali lang padurol. Hanapin na siya. Hanapin na siya. Ah. Ikuan lang ka itong kamera. Si Grace. Kanindot sa kangayan sa palibot.
Nami karon mga bay sa Panabo bus terminal. Okay. Ni atras namin, ni atras. Ni lugar. Karong bi. Wala ka katulugon bi. Ang sambag o kalami. Nagko kay bunga. Puyo bi. Bet sa lapia bagpuyo. Okay, nigawas namin sa bus terminal sa Panabo. O, padong namin sa Santo Tomas. Kalami sa Mangga. Wait ako sa tabangan. Wait ako. Pwede ang bata kaya madugmo. Nibitaw, mugalit o preno ang driver bang. Dugmo ka. Hindi na, Jollibee diri yung. Oh. Diri ka na ako, diri. Oh, tara. Ex Jollibee. Macdo is mine. Nge, ex na ang Jollibee. Oh. Buwag naman ni Jollibee. Magdo na puli mo. Kara, ka no? No, ni Sotag Magdo, di ka ganahan kay sa Jollibee, jud ka. So, di mo Magdo, di na po ka ganahan sa Jollibee, kay ganahan na po ka Magdo. Ay, bias ka. Jollibee is X. Nge, ex na dyan. Pero ang buyog, Ang ganahan na ako sa Jollibee, kay ilang chocolate sundae. ganan ako sa kwan. Sa Macdo kanan. Tanan? Pero di ko ganan burger. Ingka kay tanan yan, hindi ka na burger sa manjud. Sa Pero manjud mo ka. Macdo. Magdoko-doko. So, tag magdo, aron magdoko-doko. Ay, wag may ibayad. Ah. Ano na to si Babaw? Dakpon na ba itong Kan kay ato manok mano? ko. Mama, dakpon Oh. ba itong ato mano sa Saan Babaw man? sakay? Okay raman na diri sa kuan. Panabo Public Market. Okay raman na diri sa probinsya. Pero sa syudad, dili pwede na ay mong lingkod sa kuan, rooftop. Ay, Babaw. Hala, kadagko sa Singkamas. Man, Nagian na. atong tanawin po niya. Ano? So many siya. Simbahan. Mary Recnol High School of Panabo. Marital High School of Panabo. Mitubag. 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 Ano man? Metro Bank. MCOR. Mitubag. Naghanjud MCOR na bisagas. Seventh-day Adventist. Ano man? Tikit mo ka diya. Bakit ba kailangan pa umalis? Go. Kanta na. Bakit ba kailangan tayo umalis? Bakit sa pamawal ka ranis? Tayo mag-usap ka lang, may tayo may pa. Susunod. Maulan ako. At nanlaktod lang ko be. Isang kanta, dili mo ulang. Nanlaktod lang ko be. Ayaw, laktura, tarunga. Tarunga kanta. I-post naman ako.
Gipus. Yan, dahan babi, oh. Man. Manglugit, ah. Ada yang gawas. Angkot kita na lang mabilinan eh. Hmm. Sa'yo lang aawin, sa'yo lang lalapit. Nabalik. Ay, balik. Isa din. Sa'yo lang Nasugod jud. lalapit. Susugod jud. Susugod. Bakit? Susugod jud. Sa lagi sundanan. Bakit ikaw ay nagalit? Ay nananakit. Sa'yo lang aawin. Kahit bakit ba kailangan pang umalis? Pag-iyo sagot na wag ka nang bumili. Tayo mag-usap. Wala na lagi ka rin kayo. oh, tayo'y mag-usap. Ikat. Buka ikabalo sa lyrics. Tayo'y mag-usap na. Tayo mag-usap. Ika lang kahit momento. Huwag mo kong iwanan. Inusin natin to. Teka lang, ayusin natin to. Ibig sabihin na yaman na. Pero kung naisipan mo ba? Lapit na lapit. Ako'y nalapit. Layo na layo. Ba't ka lumalayo? Labo ng labo. Ika'y malabo. Dayon. Malabo. Malabo. Umay. At muli ka rin maalis. Tatakbo ka na mabilis. Nayakapin ng mahigpit. Mhm. Ha! Kala gamer sila pala. Dayon. Ano na? Tatakbo, sisigaw. Ba? Awan sa? Isa? Tatakbo, tatalon. Sisigaw ang pangalan mo. Asa kay 4 yung hunong gani ha? Ibot lang. Ibot lang nimo. Yayakapin ng mahigpit. Yakapin ng mahigpit. Ay, napatusampay. Ay, nalimot ko sa pinakakuan. Ay, nasugod. Ito na isugod ato. Oh, gapon takulikan. Kahit na Oh, correct. ikaw ay magaling. Aw. Hindi. Kahit na. Ang tapon. Ikaw ay Dili, ako kahit na. Dili mo ka kahit na. Kahit na. kahit na Ikaw ay magbago na. ikaw ay nagbago na. Ibigin pa rin kita. Ibigin pa rin kita Kahit ayaw mo. kahit ayaw mo na. Tatakbo, Tatakbo, Ay, sa mo, tatakbo. ingon rod. Basta mo. Sige. Muna ko. Tatakbo, tatalong sisigaw ang pangalan mo. Tatakbo, tatalong, sisigaw ang pangalan mo. Iisip na balang panaginip lahat ng ito. Iisip
sa puti ka lang ika'y mundo. Ay. Carmen. I love Carmen. Welcome Carmen Davao del Ma, Norte. basta na nindot ba padak eh. Basta na nindot kay padak eh. Barbecue sa Carmen. Na lagi muliko. Liko na punta. Unang na punta sa... Uy, liko na punta. Tuarang Dorian. Dorian, di ko ganahan. Kaya mangga ako, ah. Ay, Diyos ko. Bus terminal sa Carmen. Ano dali te? Ano dali? Nami kayo ang kamunggay. Kamunggay, nami kayo ang mga bunga, oh. Oh my God. Unang patay lumingat din, sakay pumutpad siya. Where? Yan eh.
sa iyong paglantaw. Sa mga palibot ra yung nakita, no? Salamat mga bay na pinagya po mo diyan. Hindi mo panunay kung asa mo may mutakar. God bless us all. Bye-bye.